Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. So kamusta po ang pananood ninyo ng Itbulaga? Alam ko, nag-enjoy at dumagong-dong ang Itbulaga dyan sa TV5 Studio Pero bago natin pag-usapan yan Ibabahagi ko lang sa inyo itong tungkol sa anak ni Boseng Bixoto Na si Biko Soto Na kung saan ito po ay pinagpipyestahan sa lahat ng social media platform Yung naging statement ni Biko Soto na binitawan po kay Dina Bonavi Sabi po dito ni Dina Bonavi on past conversation with Biko Soto I said, why are you always running away when you see me? So, lagi pong papalayo itong si Biko Soto kay Dina Bonaby once na nakikita ni Biko itong si uh, ex housewife ni Bossing Bic. And then, ang uh, sagot po ni Biko Soto na ikinagulat po ng marami because I know that I remind you of sin every time you see me. So, si Biko Soto po kasi yung naging bunga po ng pagmamahalan nila Connie Reyes and itong si uh, Bossing Bic Soto. Kaya, dumalayo pala itong si Biko Soto kay Dina Bonavi kasi si Biko yung nagiging uh, reminder or siya yung nagsisilbing uh, bumubuhay no ng issue tungkol sa hiwalayan po ni Dina Bonavi and uh, Biko Soto. So ito po yung mga komento ng netizen no tungkol dito sa binitawang salita ni Biko Soto sa past conversation po nila with Dina Bonnaby. A very good hearted man, humble and respectful. We love you Mayor Biko. Sumaludo po at humanga ang mga netizen sa revelasyong ito ni Dina Bonnaby. Sabi pa ng isa dito, mabait si Mayor Biko Soto kahit Uh, hindi ako taga dyan sa lugar nila. Makikita naman natin sa isang tao kung totoo ka o hindi. At wala siyang sinisino. Pag mali, mali. Pag tama, is tama. Kaya mabuhay ka, Mayor. Sabi pa ng isa dito, naituwid ang mali sa mabuting pagpapalaki sa iyo, Biko. It has to happen. As destined for you to come, you are good and deserving. So maging ako napahanga po ni Mayor Biko Soto sa statement niya kay Dina Bonabi. No, talagang pagmali, mali, pagtama tama na kung saan ina-apply niya po sa pamamalakad niya, sa pamamuno niya po, dyan sa Pasig. Samantalang ibabahagi ko naman sa inyo itong ratings po ng Itbulaga sa TV5 lang ha, tapos ang It Showtime sa GMA lang. So nakuha po ng Itbulaga 3.6. At ang showtime naman sa GMA ay 5.5. So, konti lang yung lamang ha. Eh kung tutuusin, eh, napakalaking network po ng GMA. Pero bakit 5.5% lamang ang nakuha ng showtime? At alam nyo ba ang caption pa ni Proknoy? Sa kabila daw ng guesting ng Don Vel sa Itbulaga, Sumadsad ulit daw ang rating sa single at major channel category. So sumadsad raw. Eh samantalang given na po 'yan kasi ang TV5 ay limited lang ang audience share kumpara naman sa GMA Network na ang laki po ng audience share pero bakit 5.5% lang ang nakukuhang ratings ng at Show Time? Lagi ko ang sinasabi no nung no, pang pa ang Itbulaga sa GMA 7, 7 or 8% yan sa GMA lang yun nakukuha, walang tulong ng ibang channel. Sa pag-usapan naman natin ang tungkol sa video po ng TBJ sa kakatapos lamang po na Guillermo Foundation Box Office Entertainment Award. So meron po dito mga naging statement ang TBJ na kung saan ay pasasalamat po yon dahil sila po ay kinilala. No, kinilala po sila, sabi nga po ni uh, Tito Soto sa kanyang naging statement habang tinatanggap po ang award na yun, Eh ang dami po nilang pinagdaanan, no, sa nakalipas na taon. At itong award na 'to para bang 'to yung lupa na nadiligan muli sila, no, parang naging nagsilbing pag-asa itong uh, award na 'to. At sabi naman ni Bossing Big Soto, inaalay niya po itong award na to sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, sa kanyang asawa, and syempre sa kanyang mga fans and sa mga Dabber Cards na sumusuporta po sa Tito Big and Joey. And ganoon din po si Boss Joey, nagpapasalamat din po siya dahil kinilala po siya or sila no? Nabigyan po sila ng award. At aminado po ang TBJ na napakalaking bagay po nang natanggap nilang award na to sa Guillermo Foundation. And uh, nakakatuwa kasi umaten po ang TBJ sa pagtanggap ng award na yan. Ibig sabihin lang nito na appreciate talaga ang ginagawa at pinapakita po ng TBJ sa lahat ng mga dabber cards and sa mga mamayang Pilipino no, sa loob at labas ng ating bansa. Samantalang pag-usapan naman natin ang trending ngayon sa Twitter na ngayon eh. Ang hashtag Main Mendoza po ay trending in the Philippines ngayong araw. Marahil ito po ay dahil sa nangyari po no, na pagpanaw ng di umano ay driver na tong si Mina Mendoza. Kaya naman ang buong bansa po, ang buong dollar cards, ay uh, nakikisimpatya no at uh, nakikiramay sa pagkawala po ng professional driver or personal driver ni Mayna Mendoza. Samantalang kanina naman po dyan sa It Bulaga Studio ni Yanig, ni Yanig po no, ni Yanig ang It Bulaga Studio, ni Yanig ang TV5 at talaga namang dumagong-dong sa buong bansa ang Itbulaga. So bakit po? Dahil sa isang guest po ng Itbulaga, walang iba kundi itong si Kayla Estrada na siyang napakahusay na artista, magaling din po kumanta. So nanalo po siya sa Pera siya naglaro sa Pera P, nanalo po siya ng 36,000. Napakaswerte ni Kayla, no? And nagkaroon pa po sila ng acting nga doon na kung saan ang mama niya ay si Alan Kay. At ang kanyang kapatid doon ay itong si Samantha Rascal. So nagkaroon po sila ng eksena para nga naman masubok yung galing, no? Yung galing, yung husay nitong si Kayla Estrada sa pag-arte, no? At nasaksihan po ng lahat na talagang napaka husay nitong si Kayla. Pag seryoso, seryoso talaga, no? Talagang madadala ka sa mga actingan po nila. Keto't uman 'yan. kaya hindi, no? Eh talagang maghusay talaga itong si Kayla Estrada. So itong uh, si Kayla po, grabe yung sigawan ng uh, uh, Eat Bulaga Studio kanina, no? Yung mga live audience dyan nagdumating po itong si Kayla. Kasi si Kayla, talagang inaabangan ko po yung kanyang uh, palabas. No, at talagang nakikita ko yung husay niya sa pag-arte. Kaya naman hindi ako nagtataka kung bakit ang daming fans at ang daming supporters na sumusuporta dito sa batang 'to dahil napakahusay niya po talaga sa camera. May nabalitaan nga ako na isang take lang daw yung isang eksena na siyang ikinagulat din, kinahanga din ng director po na humahawak sa kanya. Kaya naman nakakatuwa lang kasi itong si Kayla ay bumisita at naging guest at naging bahagi ng Itbulaga na siyang dahilan para po magongdong ang Itbulaga ngayong araw po ng lunes. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.